Nagre-record na ba? Ayan. Hi guys! Okay, so if you guys notice, nasa bakery ako. At dahil wala akong magawa, at New Year's mistress pang bagong taon yan, eh, magpapaganda tayo. Okay, so bumili ako nitong Savers Kit, Skin Purifying Kit ng iWhite Korea. Sorry kung medyo maingay kasi may mga tao sa harap ng bakery namin. Pero, ayun, papaganda ako habang may mga tao. I don't care. Okay. So, ang laman nitong Skin Purifying Kit ay isang core purifying balm. Ito yon. Gagawin ko yan ng separate video for a review. Ang tagal na niya nasa market. Nakalimutan ko lang mag-upload ng review niya. Tapos, meron din siya nitong whitening pack. Okay, so, tapos na akong gawin yung first step, which is linisin ko yung mukha ko and ginamit ko lang wet wipes kasi bakit ako pumunta sa CR. So, in a cleanse, nag-text, baka yung jowa ko ay nag-aalala na. Who are you? Okay. Nakakatawa naman itong mga friends ko. Tinatadtad nila ako sa Twitter, tsaka Facebook, pati Instagram. Yun tayo guys eh. Pag New Year talaga yun. Yung mga paganyang effect. Okay. Ngayon, ang una natin gagamitin ay ito. Itong Pore Purifying Balm. Grabe ha. iWhite, hindi nyo tinipid sa scotch tape ha. Hindi nyo tinipid sa tape. Ito yung tsura niya. So basically, this is a great partner product to iWhite Nose Pack and Whitening Pack. If you guys do not know iWhite Korea, saang lupalop ka ng Pilipinas nakatira? Sa ilalim ba ng lupa? Sa tuktok ng bundok? Paki-inform. Okay. So, gagawa ko ng separate video about this. Hindi ko na siya babasahin. Pero when you use it, maglalagay ka ng amount sa T-zone area or on areas with enlarged pores. All over the face ba? Sabihin mo na all over the face. Kasi hindi naman lahat ng tao perfect ang mukha. Alam mo yun? Magpakatotoo na tayo. Wala akong magandang setup. At di ba na ito, kuya? Ilan ba yung niluluto niyo sa likod? Ilan yung niluluto niyo sa likod? 3 ulo? Niluto kasi sila ng ulo ng baboy. Kami naman, crispy pata lang. Huwag daw tipirin. Generous daw. Parang ako, pag nakalala ko naman na. Tapos, next. Leave it on for 1 minute, then start massaging it in a circular motion for another 1 minute. Ilagay muna natin siya. Oh my God! Ang init niya sa mukha, bes. Ba't ganun? 1 minute starts now. 1. Now, circular motion. Humingi ng sakto. Ngayon naman kayo, nag-argue na naman kayo. Ito yung mga kuha ng itong mali. Uy, mga boses! Okay, 1 minute na. Now, next ay tanggalin natin siya using a clean tissue. Nagtaka ko doon yung sinabi na, wipe off
with a clean tissue. Bakit? May mga tao bang magtatanggal nito with a dirty tissue? Piloso. Yan. So, instructions. Okay. So, after doon, wipe off mo siya. Tapos, apply generous amount of iodide Korea whitening pack and spread evenly all over the face while avoiding the eye and mouth area. Wait for 15 minutes or until it completely dries, then peel off the mask upwards starting from the chin. Okay. Sundin natin. So, ito siya. Very YouTuber. So, sorry, Dave. Ayaw niya magpatanggal. Oh my God. Ate, magpatanggal. Ayaw magpatanggal, ah. Okay, now, let's apply the peel-off mask. Okay, initial peel after nung purifying balm. Malambot siya sa face. Yung mga bata na dito. Kitang-kita. Oy, wait! Para ako sa aling birang. So, totoo lang, dapat sa bahay ko ito ginagawa. But, since I'm here all day. Kailangan naman natin magaganda mag-meday, diba? Yung mga police, nakatingin po sila sa akin naman ginagawa ko. Ito kaya. Wow. Ayan. Oh my God! Ang pangit ay. Hindi pa pantay. Inubos ko na yung isang sachet sa buong makalahati lang ng mukha ko. Ganyan. Boss, ang ingay nyo. Hindi ko kayo pinatawa. Tago natin yung mustache. Yan. Usually talaga, pag gumagamit ako nitong whitening pack, alahati lang ng mukha ko. Yung forehead, hindi ko na siya ginagalaw. Kasi wala naman ako masyadong blackheads and whiteheads sa forehead. Okay, hindi na siya ginagalaw. So now, hintayin lang natin siyang matuyo. So, sabi daw 15 minutes or until matuyo siya. Pero dahil tatapat ko yung sarili ko sa electric fan. Oh my God. Ito yung mga makatotohanan ng bagay sa mundo. Parang hindi na ako, siguro at my age, hindi na ako takot na sabihin na ganito ako eh. And hindi yung isang bagay na gusto kong i-share sa inyo guys. Kasi most people nowadays, especially the ones here on YouTube, they make their lives look so curated, look so perfect, pero hindi naman talaga perfect. Tapos pag, ang ingay mo, kuya, tricycle driver, nahiya naman ako sa ingay ng tricycle mo. May mga taong ganon, and ako, as much as possible, kung anong nakikita nyo ngayon, sa akin, ito talaga ako in real life. Alam mo yun, hindi ko kailangang mag-pretend na mayaman ako, na may kaya ako, na perfect ako, na hindi ako nagsistruggle everyday. Kasi, ito po eh. This is the real Alice that you see. And, yun yung mas gusto ko pa ipakita sa inyo. Okay, ngayon itatapat ko muna yung mukha ko sa electric fan para mamaya matuwa tayo. Makita natin kung itsura ng mga pores ko after the video. Hey guys! Okay, so, tignan natin kung nagre-record ako. Nagre-record. Okay, now it's time to take off the mask. May pintuyo na siya. Wait lang, may radyo. Okay. Wait lang. Yes, mother? Luto na yung aming pana. Di pa! Di ba? Mama, dumaan. Sinek lang niya yung pata. Yung pata ko nandito pa, mag-intact pa naman siya. Okay, time to take off the mask. Guys, when you're gonna take off the mask, upwards ha? Ang iingay niyo po.
nakaka-istorbo po kayo sa pagtanggal ko ng mask. Charot. May hindi ko na po feeling ngera lang talaga ako. Pero mayroon lalaki dito sa tapat ng bakery namin, nagpapakyut. As in, titingin siya, tapos, o baka na-weirdohan lang siya sa akin. Pero, kung na-weirdohan siya, di ba dapat nakasimangot siya? Hindi siya nakangiti. Ito na guys, ito na. Excited akong tanggal ito kasi ano na ako, hinihirit na ako. Oh Lord! Tignan natin kung ano. Oh my God! Ang dami niya! Nakakatuwa siyang tignan. Ang daming blackheads na nawala. That's for sure. Ang daming whiteheads na blackheads yung nawala. Okay. Love of my life, can you see? Bring it back, don't take it away from me because you don't know what it means to me. Oh my God! May malaking whitehead na tatanggal, na blackhead pala yung natanggal. Nakakatawang tignan yung dami ng dumi natanggal sa mukha ko. Like, girl! Kailangan ko magpa-facial, girl! Okay. So, pag may excess, wash it off with water. Pero, syempre, ayoko pumunta sa likod. Ito na lang. Bad vibes. After yung gawin tong ano na to, one thing I suggest is, lalo na kung open pa yung pores nyo, get a cold towel and then just like pat yung wet towel sa mukha nyo. Alam natin na ang pores we can't really know if it's open or not. Pero exposed kasi siya. So kailangan isara natin. Lagkit ang labi ko eh. Yan siya. Ganyan siya. Tapos, patuyuin nyo lang yung pes nyo. Siyempre, wala na akong hiya, diba? And that's basically it. If you can notice, ito bright, ito hindi. Parang ang weird. Kasi nga, isang part lang naman ng mukha kayo nilagyan ko. So, alam mo yun, pangatawanan na natin. But it's okay naman, diba? Ayun. So, that's basically it for today's video, you guys. This is my first video for 2018 and I hope natuwa naman kayo kasi I'm going back to doing videos on YouTube. So, if you guys do want to see more, make sure to hit the comment section and hit me up with your suggestions of things you can ask me to do. Pero wag naman yung mga ikahili ako talaga kasi ito pa lang, itong paglalagay ko ng face mask, I'm actually not that comfortable in going outside or being outside in a face mask kasi it's very taboo. But, wapakels na tayo. Okay, that's one of my resolutions for 2018. Wala na akong pake sa opinion ng lahat. I just want to do myself. Like, I just want to be me. So, yeah, I'm gonna do me. Okay? So, yeah, that's it for today's video, you guys. Make sure to hit the subscribe button if you're new to this channel. And, subscribe for more. Click the notification bell para informed ka pag may bago akong uploads. So, yeah, that's basically it. Thank you so much for watching, guys. And I hope to see you guys on my next video. Bye! Mwah!